Hello mga focus, magandang araw. So today, nagkaroon ako ng time. So ang gagawin natin is magdi-dechrome tayo ng mga chrome part nitong focus natin. So ito yung mga gagamitin natin. Pakit ko lang. Yan. So ito, pamunas para punasan natin, panlinis lang sa mga part na i-dechrome natin. And then ito yung liquid na ginagamit ko panlinis. Cutter of course, pang cut nitong film. Yan, so meron ako nito. And then ito pang press, pantanggal ng bubbles, ng mga kulot ng film pagkakabit natin. Then ito, heat gun. Then ito yung film na iniisip ko. Pinag-isipan ko pa kung ito yung ikakabit ko or ito. Ito mas maganda to kasi parang siyang paper talaga. So, ito siya. So, automotive film. Ayan siya. So, currently, actually, naka-dechrome na ako, guys. Ito yung gamit ko ngayon. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung tsura kung ano yung nakakabit. So, ang gagawin ko lang is papalitan ko na kasi medyo nagbabakbak na or nasisira na, tatanggal na siya. So, ito ipapakita ko sa inyo. Kaya lang, So, ito nga guys, yung nakakabit ngayon. So, naka-dechrome na siya. Gamit kong film is itong clear tint. Yan. So, ganito siya. Clear film na color black. So, ito yung tsura niyan pag nakabit na siya sa chrome. Yan. Medyo okay naman siya. Nagmumukhang black talaga. Yan. Kaso medyo sira-sira na, tatanggal yung dikit. Yan siya. Yan. So, okay pa naman siya actually. Yun lang, medyo nagbabagbak na. Hindi kasi nakikita masyado, pero ayan, butas na yun. Butas na. So, yan. Itong isa na to, iba siya, hindi siya kulay black. Medyo brownish siya actually. So, makita niyo yung difference yan. Yan siya. Then, dito is black na naman. So, I think kung bakit iba to kasi wala atang kasing haba na nabili ko nun. Hindi available yung film na ganito kahaba. So yun yung reason why. Pero ito siya, yan. So yan yung kabit. So try kong palitan ngayon. Yan. So yan. Itsura niya pag buo. Yan. Naka-dechrome na siya. Para may iba naman, since na-try na natin yung clear tint na film. So, yun naman. Ito naman try natin. So, para makita natin kung ano difference. So, ngayon, gagawin ko, tatanggalin ko muna yung mga nakakabit na film. So, ito. Tignan nyo na lang, guys. Ayan. So, tatanggalin muna natin ito. Gagamitin na natin ng heat gun para mas mabilis siya matanggal. Ulit mo naman sa init. Yan, actually may mga residue siya. So ito, may mga dikit-dikit siya. So ito yung kailangan muna natin linisin. Try natin kung gagana ito, guys. Mukhang di siya natatanggal yung dikit-dikit. Kaya lang, may idea ako, kaya lang. So ito guys, hindi ito gumana yung parang ginagamit yung pang car wash, di siya gumagana actually. So ito, WD-40, try natin. Alam ko nakatanggal to ng sticker. Ayan, natatanggal naman siya. Kaya mo lang, diinan talaga. Yan. Lalo na yung pressure. So yun, ito na gagamitin natin. So buksan na natin ito. So medyo marami-rami pala ito. So ito siya. Ito yung brand. Vivid. Yata. Yeah, Vivid.
So, yan guys, kapal pala to. So, madami-daming gamit to. Yan lang po. So yun, sinukat ko lang siya. Kapal pala nito guys. So ito siya. Ay, hindi na pala ko. So, sige, open natin para mas madaling makita. Ito, laki pala nito. Tingnan natin. Oh, actually, tatlo pala siya. Okay, so tatlo siya. Sukatin ko na din yung mahawag at yung kasha. So sinukat ko siya sa door. Yung chrome nung pintuan, pero mukhang di siya kasha guys. Ito, tignan nyo. Di siya kasha. So ayun, hindi pala siya kasha pagpahaba. Pwede kasha kahit pahaba. So, hindi siya pwede sa dito, sa chrome ko dito. Pwede ko sigurong gawin. Pwede ko ito, foil, then yung sa loob na part. So, I guess babalik ako dun sa clear black film. Pero sige, try lang natin. Gusto kong makita ko ang itsura nito dito eh. So, try na din natin ha. Sukat lang ko. Ayan, cut tayo. Para dito. Lapit ko na lang guys para makita nyo. Ano yung ito? Ano ito? Okay, tingnan mo kasi kung ano. Kapit mo na. Yan, so actually guys, gusto ko yung kulay niya. Ang ganda. As in, pang di-chrome talaga to. So, ito na guys, yung finished product natin.
So, hindi ko pa siya pinulido para lang makita nyo agad. So, ito kailangan natin dikit yung part na to. Pero, ito yung tsura niya. Actually, nagustuhan ko siya. Maganda yung kulay, maganda yung texture niya. Ayan. Glossy talaga siya. Ayan, no? Pag compare natin dito, ito. Ano? So, ayan siya. Sayang, ganda. Kaso hindi siya kasya dito. So, siguro ikikip ko lang to. Okay na yan. Try ko na maghanap ng same brand na kasya sa haba nitong sa ayan. Sayang, ganda pa naman. So anyway, ganun lang siya kadali mag-dechrome. So alam ko yung dechrome sa labas is medyo pricey. So yun, ganun lang siya kadali guys. Sobrang dali lang. Gagawin nyo lang same thing kung anong ginawa ko dito. Ganun ang gagawin mo sa ibang part na yan. Then yun na. Then pag nasanay ka na, pwede mo na rin i-film to actually. I-film tong side mirror. Or kung yung mga ibang part dito sa interior nyo naman. Ito, pakita ko sa inyo. May ilagay din ako dito. So ito, ako lang din naglagay dito guys. So carbon fiber yan. So yan, nilagyan ko lang lahat yan, pati doon sa kabila. So carbon fiber yan. So wala lang, lahat na pwedeng nilagyan ko. So ayan, pag nasanay kayo guys, sobrang dali lang, sobrang easy lang. So sobrang makakatipid kayo. So ayun lang. So sana may natutunan kayo kahit papaano sa pag-dechrome. Natin ulit. So yung show, ganda talaga eh. So sayang lang bitin, pero ayun. Thank you. So ayun guys, so ganun lang tayo mag-dechrome. So sobrang dali lang niya, kailangan mo lang talagang pulido naman yung gawain natin. So madali lang siya. Ang importante lang dyan, dapat may heat gun ka. Then yung film mo, wag mo rin tipirin. Dapat may space bawat sides para pag kailangan mo mag-adjust, makapag-adjust ka, tsaka maganda yung kakalabasan. So ito yung output natin. So ayun, thanks for watching. Sana may natutunan kayo. Then ayun, isip ako ng ibang content natin para DIY, para tipid lang, di ba? Sariling gawa na lang. So yun, please like and subscribe. Share nyo na din sa tropa nyo, sa mga ka-focus natin. So yun, salamat. Thank you. Bye.